Salamat, Melvin, sa patamsak. Salamat, Melvin. Ate, nagpararabasa. Oy, mega love shout out sa iyo kapatid na Rosemary Arroyo. Mega love shout out sa iyo kapatid na Rosemary Arroyo. Bibigyan na po kita ng moderator kapatid na Rosemary. Pero ka na pong moderator kapatid na Rosemary, pwede ka na po magbaba ng iyong bahay. Okay. Melvin, magbaba ka ng bahay mo, Melvin. Yan, may pwede ka na po magbaba ng bahay mo kapatid na Rosemary Arroyo. Nakapin na si Melvin Vlog. As Melvin TV pala. Sorry naman. Okay lang yan. Pareho lang naman yan. Kapatid na Rosemary, pwede ka na po magbaba ng bahay mo kung may bago kang upload na video or upcoming LS, premiere, pwede mo na pong ibaba para mabisita natin. Ate! Huwag aalis ha, dyan lang, sa nakikita ko. Sige kapatid na Rosemary Arroyo, itong ibibigay ko sa yung dalawa, wag mo na suklian ha. Iiwanan ko na lang ng bakas. Iiwanan ko ng bakas, lalagay ko pangalan ko sa dulo para alam mong galing sa akin kapatid na Rosemary ha. Wag mo nang susuklian, bibigay ko to sa iyo. Ayuda lang kumbaga. Go to channel na lang ako sa iyo kapatid na Rosemary. Baka gusto mong dikitan nyo nakapin sa taas si Melvin Vlog. Go. Namatay. Tagil, pulok-pulok na pa, no?
Mega love shout out Tiram Vlog, mega love shout out sa iyo, kapatid. Meron ka na pong moderator. Pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay. Kung meron ka pong bagong upload na video, upcoming LS, Premiere, pwede mo na pong ibaba. Salamat kapatid na Rosemary. Nandito pa ako sa bahay mo, go to channel. Ang lakas na ba nito? Uy, malaki-laki na rin ang bahay mo kapatid na Rosemary. Kapatid na Rosemary, nandito pa ako sa bahay mo Manood lang muna po ako. Mga 2 minutes kapatid na Rosemary, panoorin ko po bago ako mag-iiwan ng bakas. Ilalagay ko pangalan ko sa dulo para alam mong galing sa akin at magdidikit kalimbang. Magno-notif naman sa iyo yung kapatid na Rosemary. Lahat na itong ibibigay ko sa iyo na dalawa, puro po ito tigi-isang cellphone, hindi po to naka-switch account lang. Ayan, tigi-isang, yan, unang cellphone, pangalawang cellphone. Para legit po, may sariling email, may sariling subscriber, may sariling video. Hindi pa ako nagbibigay ng ala-alagad lang na walang video at walang sariling email. Kasi pinalalaki ko rin po mga kapatid. Guys, meron na po kayong mga moderator po dyan ha. Pwede na po kayong magbaba ng mga bahay nyo. Vlog 1, a most visit place in Philippines. Ganda naman ito. Saan lugar to? 4 months ago. Uy, ang ganda. Super. Sana all makarating din ako dito. Mukhang bakasyonista to si kapatid na Rosemary Arroyo. Parang galing ng ibang bansa. Ding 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 ding. Guys, magbaba lang po kayo ng mga bahay nyo dyan ha. Magdikitan lang po kayo. Yan kapatid na Rosemary Arroyo, dikit kalimbang, may bakas, almost 3, ayan 3 minutes po kapatid na Rosemary ha, para nakikita mo, 3 minutes po bago ako nagdikit kalimbang at nagbakas. Unang bigay ko po sa iyo kapatid na Rosemary. Saglit lang po kapatid na Atiram Vlog ha. Ikaw rin naman po ang aking pupuntahan. Bibigyan din po kita kapatid na Atiram Vlog ng ayuda. 2 legit na ayuda po ha. Hindi po ninja. Hindi po mga ala-alagad. Ito, nandito ulit ako kapatid na Rosemary Arroyo sa bahay mo po. Panonoorin ko lang po ng mga 2 minutes bago po ako magdidikit kalimbang.
Salamat Melvin Vlog sa palipad mo uli. Maraming salamat. Walang anumang kapatid na Rosemary Arroyo. Guys, meron po tayong nakapin sa taas ha. Huwag nyo naman pong kalimutan na dikitan po ang ating nakapin sa taas. Ganda naman talaga nito, grabe. Kapatid na Rosemary Arroyo, sana one of these days makabisita rin ako rito. Ang tanong, may pera ba ako para bumisita sa lugar na yan? Sana may mag-sponsor. Ganda o grabe. Mukhang kamag-anak nyo po si ex-President Arroyo sa Pampanga. Pampanga ba yun o Tarlac? Si ex-President Arroyo. Yan kapatid na Rosemary Arroyo, magdidikit kalimbang na po. Ako pangalawang bigay po ha. Dikit kalimbang all, may bakas. Okay, almost 3 minutes din po itong isa kapatid na Rosemary Arroyo. Dikit kalimbang po pangalawa. Salamat Melvin Vlog sa iyong patamsak. Salamat. Guys, padikit naman po ng ating nakapin sa taas. Dami ko ng utang sa iyo Melvin. Yan mo, bawi ka sa akin sa WH. Huwag ka mag-alala. Tutulungan kita sa WH at tutulungan din kitang lumago ang iyong bahay. Bawat live ko, ipipin ko ang iyong bahay. Padidikitan natin at ako ang bahala sa WH mo hanggang mamonika. Tulungan mo na lang ako sa bilang mo o sa subscriber mo para lumaki agad yan at para ma-monetize channel ka rin agad Melvin. Pagdating sa WH, ako bahala dyan. Isang buwan lang natin yung isa o isang buwan kalahati, kaya natin yan. Sasabihan ko yung mga dati kong kaibigan na tumulong sa WH mo. Yung mga tumulong din sa akin dati sa WH ko. Dan dikit po, full pack, Melvin Vlog. At Tiram Vlog, nandito na po ako sa bahay mo. Go to channel po ako. Uy, malaki na rin bahay. Sana all. Welcome to live stream Monday. Mga 1 minute kapatid na Tiram Vlog ha. Hindi pa ako magmamadali. Panonoorin ko po tong live stream mo ng mga 1 minute bago pa ako magdidikit kalimbang kapatid ha. Ayan po, nandito ako sa bahay mo. Yung isa po hindi ko pa pinupunta sa iyo gawa ng sayang din naman ng harang ko po. Nasa sariling harang ko kasi.
Mega live shout out po sa inyo lahat guys. Maraming salamat sa pagbisita nyo sa akin sa live stream ko sa hapon na to. At magbabalang po kayo ng inyong mga bahay dyan. Magdikitan po kayo. Kung may mga upcoming LS po kayo, pwede nyo pong ibaba dyan or premiere or new upload video, pwede nyo pong ibaba mga kapatid. May nakapin po tayo sa taas guys ha. Huwag nyo po sanang kalimutan na dikitan nyo nakapin sa taas. At baka gusto nyo pong tamusakan ng aking premiere. Go to channel lang po kayo sa aking bahay. Pwede nyo pong makita ang aking premiere dyan. Tamsak lang kayo, sapat na. Yan kapatid na Ate Ram Vlog. Ate Ram Vlog. 1 minute and 30 seconds na po ako sa iyo. Ayan po kapatid. Magdidikit kalimbang po ako ha. Mag-iwan ako ng baka sa iyo ma'am. Para alam mo pong galing sa akin dito. Legit po to kapatid na Ate Ram Vlog. Hindi po to ninja lang or alagad lang. May sarili po tong email, may sariling account, may sariling bilang at may sariling palabas. Pinalalago ko rin po kasi to at magkakaibang CP po itong ibinibigay ko po sa inyo ha kung napapansin nyo po. Yan, magdidikit kalimbang na po ako. Nag-iwan ako ng bakas kapatid na Ate Ram Vlog. Dikit kalimbang kapatid na Ate Ram Vlog. May bakas. Unang bigay po. Opo, dating dikit ka na po sa akin kapatid na Ate Ram Vlog. Pero itong ibinibigay ko po sa iyo, mga bagong cellphone ko po to. Mga bagong cellphone po, kapatid na Ate Ram Vlog. Ayan. Boss, tutorial, mega love shoutout po sa iyo. Kaya may naibibigay po ako sa inyo mga kapatid na Ate Ram Vlog kasi gawa ng po ito ay mga bagong cellphone ko na pwede po natin ipamigay para po makatulong din tayo. Ito, pangalawang ibibigay ko po sa iyo kapatid na Ate Ram Vlog. Panonoorin ko din po ng almost mga 2 minutes bago pa ako magdidikit kalimbang at magbabakas. Lahat po ng mga dinidikit ko po sa inyo at ibinabakas ko, puro po may pangalan ko para alam nyo pong galing sa akin. Guys, may nakapin po tayo sa taas. Baka naman po gusto nyong bisitahin ang nakapin natin sa taas. Padikit naman po mga kapatid, road to grade 3 pa lang po yan. Baby pa po ang bahay. Iwanan nyo lang po ng bakas, lagyan nyo po ng pangalan ko sa dulo para alam nyo po na galing kayo rito sa akin. Isa po yan sa aking member na si Melvin Vlog, bago ko pong member. At napaka-legit pong kaibigan, napaka-legit pong member at napaka-husay na kaibigan. Kaya hindi po kayo magsisisi dyan mas kung dinikitan nyo yan si Melvin Vlog. Napaka-legit po niyan mga kapatid. Kung kayo po ay mga live streamer din po, pwedeng dumalaw po yan sa inyo at magpa-member din at magpalipad. Guys, magbaba lang po kayo ng mga bahay nyo dyan na magdikitan lang po kayo. Ay, oo yan. Oo yan. Diyos ko po, oo yan. Bakit pumuyo? Anong tawag dito? Anong tawag yan? Totoo yan eh. Ay,
mga tumbangan yan. Tututo yan eh, tawag yan eh. Kaya nga. Tingin kay Papa. Dali. Pangalawang bigay sa iyo kapatid natin ang vlog. Dikit kalimbang may bakas. Ano ba ako nawala? May raffle draw po ako sa August 1. Pa-entry po kayo. Opo, kapatid natin ang vlog. Papasal din po tayo sa iyong live stream. Ba't di kita makita dito kapatid? Ano ba? May ginagawa si Lulu eh. Sige, mamaya ako magbabalik para di tayo malagasan ni Lolo, sabi ni kapatid na Boss As Tutorial. Sabi ni kapatid na Boss As. Guys, baka gusto nyo pong bisitahin ang nakapin natin sa taas ha. Pabisita naman po at padikit. Ako niyan man atikul ha. Ani una naman kamo nagsasaro-saro ga. Mag-love shout out po sa 3 million in the house. Maraming salamat guys sa inyong mga patangsak. Kapatid na Boss As Tutorial, pa bisita naman po na nakapin sa taas at ipiping ko po kayo. Padikit din naman po kapatid. Ibaba mo pang yung premier kapatid. Kapatid na Boss As Tutorial, pababa po ng bahay. Ayaw ibaba. Guys, pabisita muna po ng nakapin natin sa taas.
Nasaan ang kwan mo? Nasaan na premiere mo? Ito. Okay. Guys, ay yung binaba ni Ricky Uragon TV, second account ko po yan mga kapatid. Premiere ko po yan, baka gusto nyo pong tamsakan mga kapatid, baka naman. Oo, mahulog ka dyan. Cool.
Ano yan? Salamat kapatid na Melvin na. Bossing, salamat. Nagawa ko na rin sa wakas. Akin na ito. Salamat kapatid na Rosemary Arroyo. Maraming salamat. Sa wakas, nagawa ko rin Melvin. Para sumahod na ako. Opo, Ma'am Rosemary Arroyo, ingat po. Salamat sa pagbisita at sa pabigi-bigi. Uy, nakikita ka dyan, Manay. Manay, nakikita ka dyan. Ate kayo natin. Guys, magmahalan lang po tayo ha. Magmahalan, magdikitan, magbalikan, maging legit lang po tayo sa isa't isa at maging organic lang po. Papaliparan ko Melvin sarili. Oh. Good. Pag super pala, malaki. Kaya tayo. 75. Yung binigay mo sa akin, palilipad ko na rin lang sa sarili ko, Melvin. Bakit? Yan na lang po. Okay.
Para makasahod na ako, Melvin. Pwede na, alam ko na, Melvin. Salamat sa turo. Dapat pag nag-send ka, tama lang. Salamat ng Gcash mo, bossing. Oo nga eh. Salamat, bossing. Melvin, patamsak naman ang binabang bahay ni Ate Ram Vlog. Salamat, Melvin, bossing, sa pagturo sa akin. May natutunan din ako sa iyo sa wakas. Rena Vlogs, mega love shout out sa iyo kapatid na Rena Vlogs. Maraming salamat sa iyong pagtamsak at sa iyong pagbisita. Nasaan ka na ba, Rick, na makita? Meron ka na pong moderator kapatid. Pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay. Kapatid Rena Vlog. Rena ba? Rene. Guys, ayun pong binaba ni Rick Uragon TV. Sa second account ko po yan, guys. Baka gusto nyo pong tamsakan. Guys, nagbaba po ng bayad si Melvin Vlog, ang aking pong member. Baka pwede nyo naman po, guys, na dikitan. Padikit naman po, guys, kay kapatid na... At may nakapin po tayo sa taas si Boss as tutorial. Baka gusto nyo pong bisitahin. Ano si kapatid na Reyna. Si Ate Ram. At guys, may nakapin po tayo sa taas. Baka gusto nyo pong bisitahin ng ating nakapin sa taas. Kung nailing ka, Ed. Nakikita ka kaya? Akala ko may premier ka kapatid na Ate Ram. Di ko makita premier mo. Guys, patamsak naman po ng binabang bahay ni Rick Uragon TV. Ang aking second account po. Premier ko po yan, mga kapatid. At ramdan mo na, doon muna tayo sa nakapin. Mag-iwan ng bakas para mabalikan ko kayo. Guys, pabisita naman po na nakapin sa taas.
Mag-iwan lang po ng bakas mga kapatid para alam po ni kapatid na boss as tutorial na galing po kayo dito sa akin. Uy. Yan talaga nakatira sa mga cellphone. Diyan na ako sa nakapin at may bakas na sabi ni kapatid na Ate Ram. Nandito na po ako sa iyo kapatid na boss as tutorial. Dikit kalimbang na ako sa iyo dati. Ito magtatamsak na lang po ako sa iyong Premiere. Yung tibad makunyan mangwar ha, babaas ka. Load promos Philippines with automatic registered update. Ayan, tamsak na po ako sa iyo boss as tutorial sa yung Premiere. Pangalawang tamsak sa iyo boss as tutorial na ibigay ko na rin sa iyo dati. Pangalawang tamsak. Bicolana, mega love shout out sa imo tabi manay. Maraming salamat. Saan ka ba? Kita makita. Uy. Naglalag ako. Hello din po Bicolana, sabi ni kapatid na Melvin Vlog. Uy, ba't ako namatay? Guys, may nakapin po sa taas si kapatid na boss as tutorial. Patamsak naman po guys, padikit kung di pa nyo kadikitan siya. Walang ano ang kapatid na Bicolana.
Guys, padikit naman po ng nakapin natin sa taas. Pabisita naman po mga kapatid. Premiere niya po yan mga kapatid. Baba ka po ng bahay mo kapatid na Bicolana. Kung may bagong upload ka pong video, premiere or upcoming LS, pwede mo na pong ibaba. Salamat, bossing, sa pag-alalay. Guys, tapos na buwa kayo kay Boss As Tutorial at papalitan na po natin. Manoy, pwede ko po ba ibaba? Opo, pwede mo pong ibaba, Manoy. Manay, Bicolana, baba mo po. Sige, go to channel na lang ako sa iyo, kapatid. Para makita ko na premiere mo. Guys, ayan pong binaba ni Ricky Uragon TV. Premiere ko po yan mga kapatid ha. Bicolanang uploader. Nandito pa ako sa bahay mo kapatid na Bicolana uploader ha, Manay. Oh, bibigyan tatawan ta katabi ki ayuda Manay. Primerong itataw ko sa imong ayuda, dikit kalimbang. Si Ricky Uragon TV ang papasok po sa imay. Unang dikit kalimbang may bakas. Manay Bicolanang uploader. Pangalawa po ito ha, pangalawang cellphone po. Hindi po nakaswitch account lang to. Guys, magdikitan po kayo ha. Magdikitan, magbigayan, magbalikan, maging legit lang po at maging organic lang po tayo sa bawat isa. Pangalawang dikit ko sa iyo Manay Bicolana. Ayan tabi, mawalat ako tabi sa imo ki kasuratan. Kasuratan talaga. Ang pumasok po sa iyo pangalawa Manay si Rachel Channel. Ang pumasok po sa iyo pangalawa dikit kalimbang. Dikit kalimbang. Ayan po Manay ha. Dikit kalimbang all may walat na kasuratan. Diyan po sa Premier Bicolana, sabi ni Melvin Vlog. Thanks po, Melvin Vlog. Bicolana dan dikit with bakas, pasukli na lang daw po, sabi ni kapatid na Atiram Vlog. Guys, patamsak naman ako ng aking Premier. At yung nakapin po sa taas, guys, si Boss As Tutorial. Padikit naman po, pabisita naman po na kanyang bahay. Kung tapos na po kayo, para mapalitan na po natin si Boss As Tutorial. Guys,
patamsak naman po, padikit ng nakapin natin guys sa taas. Sukli na lang daw po Manay Bicolana, sabi ni Melvin Vlog. Ate? Guys, tapos na po kayo kay Boss as tutorial. Papalitan na po natin. Nagalit. Sabi ni kapatid na Ate Ram Vlog, palitan na yung nakapin tapos nawala si kapatid na Juby. Ayan no, nakita ko si kapatid na Juby nawala. Nagtampo. Jubilias Channel. Jubilias Channel. Nawala siya. Pero didikitan ko siya kahit nawala siya para alam niyang galing siya sa... Hindi ka nag-ag kay Sai. Si Black naman kay Bagas. Didikitan ko to si kapatid na Jubilias Channel para alam niyang kahit hindi siya agad na kuwan may dumikit sa kanya. Yan. Didikitan ko to si kapatid na Jubilias Channel. Yan. At least kahit hindi agad siya napansin, baka magtampo, may dumikit man lang sa kanya. Nasa harang po ako ulit, sabi ni kapatid na Bicolana. Kapatid na Juby, ayan, nadikitan na po kita ha, para hindi ka magtampo. Ay, bakas ako doon sa iyo, kapatid na Juby. Ito, pangalawang ibibigay ko sa iyo. May bakas ako doon at may pangalan ako sa dulo para alam mong galing sa akin. Dinikitan talaga kita.
Yan kapatid na Hubilyas Channel. Pangalawang bigay ko sa iyo. Dikit Kalimbang. Yan, may bakasyon. Guys, ayun pong binabang bahay ni Ricky Uragon TV. Premier ko po yun mga kapatid. Baka naman. Dan tamsak sa nakapin. Sabi ni kapatid na Ate Ram Vlog. Ate Ram, Dan Pulpak, Kalimbang sa'yo. May bakas sa lapangan. Guys, tapos na po kayo sa nakapin guys. Para mapalitan din na po natin. Press 1 kung tapos na kayo guys. Yang pinalayo ko so 120 ko sa Gcash ko digdi. Ha? May tada pag diniling ko na kung pera patada ko. Ano yan? Loka-loka ka talaga. Wala. Oh. Ate, nailing ka dyan ate. Oo, ang wire. Salamat Melvin sa paglaro. Oy, 21 na sana. Ang laog kang Gcash ko. Bibi. Bentiuno na sa nalog ang Gcash ko. So tinainis ako ni Melvin. Oo nga eh. Para makasahod na ako Melvin. Ano to? Rena Vlog dan dikit with baka sabi ni kapatid na Ate Ram Vlog. Guys, palitan natin na nakapin ha. Melvin, palitan muna kita. Ano daw? Laki naman yan. Ano ako? Sikat na YouTuber para sumweldo ako ng ganyan. Walang ano mga kapatid na Ram. Nawala si Kwan, si Boss As Tutorial. Dinikitan nyo po guys ba si kapatid na Boss As Tutorial? Binalikan po ba kayo niya? Ito na mo?
Ni Rico. Mega love shout out sa 2 million in the house. Maraming salamat guys sa inyong mga patamsak. Pinamember ko sa live ko. Tinuruan ako ni Melvin kung paano. Ni Melvin kung paano magpalayog sa live. Kaya digdig pa akong Gcash digdig sa tablet ko. Tapos digdi ibinalyo ko digdi sa Gcash ko duman aliduan. Sa duman binalyo ko digdi. Tinuruan lugar ako kaday matatao. Salamat Melvin sa pagturo mo sa akin kung paano magpalipad ng Gcash ha. Sabi ni ate mo, nagla-live daw ako, hindi ako marunong. Malay ko ba sa Gcash? Tanungin mo ako pagdating sa settings ng YouTube. Yun, madami akong alam. Hindi ko nga lang ginawa ng tutorial yung mga nalalaman ko dito eh. Kasi marami na nag-tutorial ng mga ganyan-ganyan. Ay, kapatid na Ate Ram Vlog, alam mo na kung ano gagawin mo. Sir Rena Tamsak, mega love shoutout sa'yo. Meron ko na pong moderator, kapatid. Pwede ka na po magbaba ng iyong bagong upload na video, upcoming LS or Premiere, pwede mo na pong ibaba. Ayan po si Rachel po, kapatid na Ate Ram, akin po yan ha. At si Ricky Uragon TV, akin din po yan. Guys, uulitin ko po sa inyo ha. Tayo po ay sana maging legit lang. Yung nandito pa po na nakikinig at yung napadaan na pasilip lang dyan, pag tayo pa nakikipagkaibigan po, totohanin na natin na pagkikipagkaibigan. Pag tayo pa ay dinikitan, magbalik po tayo, magsukli tayo. Huwag na po natin ugaliin yung salitang paiinitin muna, patagalin muna, huwag magsalubong para hindi malagas. Huwag na po kayo guys magtaka. Nalalagas po talaga yan. Kasi ang gawain po kasi natin, kaya nalalagas yan, hindi po kasi tayo nagiging legit sa panunood ng palabas. Dapat po talaga yan guys, pinanonood po yan ng mga 1 minute or 3 minutes. Sure po yan guys, try nyo po yan gawin. 1 minute or 3 minutes, try nyo pong gawin na panoorin bago po kayo magbakas, bago po kayo magdikit kalimbang. At iswipe po nyo na 3 beses pababa para sigurado po kayo na dumikit po talaga yan. Kasi minsan kahit po yan, kinalimbang all natin, minsan hindi po nakapit. Iswipe nyo po na 3 beses pababa para matry nyo po na didikit po talaga yan. Pag hindi dumikit po yan, makikita nyo rin. Bicolana to, mega love shout out sa iyo kapatid na Bicolana to. Maraming salamat guys sa inyong patamsak. May moderator na rin po yan guys. Opo kapatid natin Ram, maging legit lang po tayo kasi lagi lang po natin iisipin,
lahat po tayo gusto rin natin makarating sa dulo, yung mga narating ng senior sa atin. Ibig sabihin ko na mga senior sa atin, ayan pong mga malalaking content creator na yan. Yung mga sikat na mga content creator o yung mga sikat na hindi naman masyadong sikat o yung pasikat pa lang. Kumbaga tayo po ay mga junior lang. Kaya sana naman po magtulungan lang tayo, magbigayan, maging legit lang po, maging honesto lang po tayo sa bawat isa. Kung makikipagkaibigan ka man lang, lubos-lubosin mo na. Okay lang po yung kapatid na Bicolana. Maraming salamat ulit sa iyong patamsak ha. Nathaniel, baka lobat na yan na isang cellphone ha. Thank you. Tawin pagsarat na naman na. Ano daw? Kahit nakipag-barter ako, pinanunood ko. Video para di masayang kaya matagal akong makipag-barteran. Oo, tama kapatid na Bicolana. Kasi ito experience ko to ha. Dati nakikipag-barteran po ako. kahit apat lang po pinamimigay. Lima pala pinamimigay ko sa dati. Kasi nandito yung mga cellphone dati ng pamangkin ng misis ko at yung sa anak ko dati. Nanood po ako. Ugaliin nyo po guys, manood po kayo ng 1 minutes or 3 minutes, kahit mga 2 minutes, manood po kayo. Wag na wag po kayong magbabakas ng hindi pa umaabot ng 1 minute ang pinanunood nyo. Kailangan maka 1 minute or 2 minutes muna po kayo bago kayo magbakas. Saka po kayo magdikit kalimbang all. Ugaliin nyo po yung kasi once po kayong nakipagdikitan, nagdikit kalimbang lang po kayo, tsak po yan lagas yan, promise. Makalipas lang po yan ng mga ilang minuto, makikita nyo po yan. Unti-unting nawawala. Dati pa nga po mga kapatid ay doon po kay Ayahay TV, kaya madalas ko pong ma-shoutout si Ayahay TV, yung mga pinupuntahan ko po dating mga live streamer. Doon po, nagsesearch lang po kami. Bawal po doon ng jacket, hindi po kami binibigyan ng jacket, at bawal din po doon maglapag ng bahay. Puro lang po kami nakahubad doon. Kung sino ang gusto mong bisitahin ng bahay, isi-search mo. Kaya doon gumagamit kami dati ng ballpen at saka papel. Linilista ko yung pangalan ng pupunta kong bahay at isi-search ko. Pagkatapos ko i-search siya, panunoorin ko muna, tapos saka ako magdidikit kalimbang, babalik uli ako sa live. Saka ako siya isa-shout out. Saka ako po siya isa-shout out na dikit kalimbang all. Legit po doon sa pinanggalingan ko na kay Ayahay TV. Doon po ako nakarami talaga ng saging na nakakakuha kasi doon po talaga nanunood. Matagal po ang balik, promise. Minsan mga 5 or 10 minutes bago bumalik talaga sa'yo. Pero legit po talaga lahat. Kaya ugaliin nyo po talagang manood at magdikit kalimbang.
At magbakas po kayo ayon sa napapanood nyo. Baka naman po pinanonood nyo nakakatuwa. Tapos ang comment nyo nakakalungkot. Ganun lang po yun. Mag-love shout out sa 5 million in the house. Maraming salamat guys. Tapi Mag-love shout out sa 5 billion in the house. Maraming salamat po sa inyong mga pagbisita. Lipit-lipit mo ate, baka makuha mo ang wire. Hindi na. Hindi na pwedeng palitan yan. Ano ka ba? Kasabay na yan ang pag-apply ko ng monetization at pag-apply ko ng super chatter, super sticker, at saka membership. Kasabay kong ginawa yan. Hindi na pwedeng palitan yan. Pwede mong dagdagan pero hindi mo pwedeng palitan. Bicolana to dandikit with bakas sa masarap na linuluto. Sabi ni kapatid na Ate Ram Vlog. Kapatid na Ate Ram Vlog, bibigyan pa kita ng isa ha. Ito, binitawan na yung isang cellphone. Tatlo to ha. Baka sa, yan, ibang cellphone yan ha. Para alam mo. Yan. Ito yung mga unang binigay ko sa iyo kapatid na Ate Ram Vlog. Ayan yung binigay ko sa iyo. Yan. Ito yung pangalawang binigay ko sa iyo. Ito yung pangalawang binigay ko sa iyo. Ito ang pangatlo kapatid na Ate Ram Vlog. Yan. Si Rachel Channel ang papasok sa iyo. Sandali lang, panoorin ko lang tong harang ko, sayang. Oy. Masikudan mo tabayan ni Ate Cole, kaya nga ni pigkot ko niyang hindi na nga ni ako nag-live ta dahil hindi pagparagi-agi duman yung magila yun. Hindi kapatid na Ate Ram Vlog ko dati nga 6 to eh. 6 tong cellphone, pang-7 yung main ko. Itong monitor ko, pang-7 yan dati. Kasi nandito dati yung mga pamangkin ng misis ko, dito nakatira sa amin dati, na nandun pa kami sa kabilang bahay. Kaya lahat na cellphone nila, in-uploadan ko ng video, tapos pinangisda ko rin. Pagkatapos, ginawan ko na sariling ng Gmail or email para legit. Ngayon, ang natira na lang ditong cellphone, 3. Ayan, 3. 2. Tapos ito pa yung isa. Tapos pang-4, itong monitor ko. 6 yan dati. Pinamimigay ko lang yan dati. Hindi ko yan, hindi pa uso nun ang bartiran. Nang na-monetize ako dati, hindi pa uso ang bartiran.
At saka bihira rin ako makipagbartiran. Ayoko makipagbartiran kasi nalalagas din. Kasi hindi talaga nanonood sila ng tama. Kaya ang ginagawa ko, pinamimigay ko lang. Libre naman yan eh. Ate Ram Vlog, nandito po ako sa bahay mo ha. Ayan, papanoorin ko lang muna po itong birthday na to. 4 minutes and 16 seconds. Manunod pa ako nito ng mga 2 minutes bago pa ako magbabakas. Sige, baba mo. Kapatid na Bicolana, baba mo premier mo. Para mabisita natin. At makatin tayo sa premier mo, Manay. Sayang ka yan. Dali, ibabaan. Sayang pa yun. Layo. Dito lang sa kalab na tubig. Ay. Nagaground. Oh, tanog. Oh, ito man nagaground. Mukbang English. Hindi. Ano ka lang, bukitan. Paglakan. Pag-drindo, sira ang pintuan, sira ang tamang kumain ka, magkain ka mo. Hindi may malusot ka. Pangatlong dikit sa'yo, Manay, kapatid na Ate Ram Vlog. Dikit Kalimbang. Makita mo ibakas po ako dyan. Ate Bicolana, baba mo po bahay mo. Para mabisita natin ang premier mo, sayang. Baba mo po, Manay, ang premier mo, Manay. Manay Bicolana, baba kang premier. Guys, ito na, nag-appear na. Manay Bicolana, ito, pupunta ako sa premier mo ha. Guys, puntahan po natin ang premier ni Bicolana. Ito, nag-appear na sa akin eh. Nag-notif sa akin dito. Guys, pasalam po natin ang premier ni Bicolana. Nandito, nag-appear siya sa akin dito sa dalawa kong cellphone.
Guys, pasalam po natin ang premiere ni Bicolana. Ayan po, oh, nag-start na po ang kanyang premiere. Ayan oh, naka-premiere siya oh. Ayan, naka-premiere siya dalawa oh. Di ko makita, wala siyang binaba na bahay. Nag-go to channel lang ako sa kanya kanina pero di nag Nakalimbang all mo ba, Melvin? Kasi kung nakalimbang all mo yan, magno-notif sa'yo. Katulad nitong dalawang cellphone ko nag-notif po. Sana all, may kape, mainit. Guruto mo.
Okay, malik. Ah, likote. Mega love shout out sa inyo guys. Maraming salamat sa inyong pagtambay. Mag-inom kang buwan. Ano mo to sa akin ito? Bakit tapos lang yun? Sa kulaan. Pagkatawa mo. Panas makinig ako. Kaya niya si Kuya? Hindi na mami akong oil. Sa akin. Ako ba na sa'yo pwede kong ilim? Amog-amog. Ay, maliliwit mo nga oh. Maliliwit mo nga eh. Mupak. Baliw ka talaga. Oo, ganun lang yun, Melvin. Dito naman sila. Ito sa tigkaon ko. Ako yun. Hmm? Salamat kapatid na Ate Ram. Ate Ram vlog, huwag mo na pong dikitan si Rachel Channel. Bigay ko po yan sa iyo. Si Rachel Channel, bigay ko po yan sa iyo. Kahit si Ricky Uragon TV, may video rin yan. Pinalalaki ko rin sana yan. Huwag mo na balikan. Bigay ko na lang yun sa iyo, Ate Ram. At saka si Rachel Del Moro, huwag mo na rin balikan. Mga bigay ko po yan sa yung tatlong lumikit na yan sa iyo na may mga bakas ko. Bigay ko po yan sa iyo, Ate Ram. Tamsakan mo na lang ako sa premiere ko.
Ate Ram, tamsakan mo lang ako. Yun na lang, ang bigay mo sa akin, tamsak lang. Eh, ano? Ang nakawin mo sa Ano? Baka na. Isa pa rin ito. Ay, ako nga. Wala ka sa. Hindi mo na kumapabakal. Hindi na kumapabakal. Hindi ang pagkawati. Sa kaningan. Ako hindi kawata. No, ay mali mo. Baka nung tayo sa ano mo nito? Tapos mo na. Sumunod ka sa ginig mo sa usawa ng mami. Tukwa. Ito, sunod ko siya ramon. Tapos may dila ka po. Wala to ang batoy. Pag sinaramon ka. Iba kayo ko. Kaya makakilala. Okay. Kumain ba kayo? Ito, medyo ko ba kayo din sa kanal? Medyo ko na ito. Oh. Grease. Ano? Talong na sana. Ay, dai. Antak na sana. Tapos bisahon. Bisahon, nasira mo ito pag tigisa. Yun na sana. May riling-tiling. Mga duwang bugos ng antak. Tama na ito. Adis. Para adis naman sa pangagulan mo. Salamat kapatid na Ate Ram. Sa patamsak. Ilang oras na ba tayo? Plus 9. Tama na yan. Pwede na yan. Oras kalahati. Natalo na ilay mo dun lo. Ang panyo. Lo. May ulis. Ito kung mga dito sa kanyo. Ito mo. Wala ko nagsimula eh. Ura? Kasi kung ba, Ano makalang antak na sana. Bisahon ka. Duwang bugos. Tapos kung ikuki. Yan. Sula ng anjis. Tapos dawa tuyo. Pwede na. Susarong patas na tuyo. Pada mangani kang kiiba. Ang nagdigil mas kasang dayo kung abay nito. Duman lang, hindi lang makaharap duman. Duman kang ito, ang harap basang pa ino harap basang basang. Yes.
Dapat dito katakin. Ganda. Tamay, di ba? Ang pasilyo. Salamat kapatid natin Ramblog. Oh, test lang. Down 5. Buko. Uy, Guys, mag-end na po tayo ha. Tama na po itong mahigit 1 oras natin na live. Maraming salamat po sa inyo. Sa iyo kapatid na Atira, maraming salamat po sa iyong pagdalaw. Lalong-lalo na sa iyo, Melvin Bossing. Mega love shoutout sa iyo at sa mga kasamahan mo dyan sa spa. Shoutout na lang sa kanila. At sa lahat ng bumisita sa akin sa hapon na to, sa live kong to, maraming salamat po sa inyo guys. Mag-end na po tayo guys. Maraming salamat. Isang mapagpalang hapon at bye-bye. God bless.